excited ako ngayon kasi magmumukbang kami. By the way, this is... Hi, Yasha! And I am Mami Jonah. Sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aming channel, please subscribe! May mga pag-uusapan kaming kung ano-ano lang nakakatawa lang, pero ito, bonding namin, first bonding namin ngayong 2021. Before tayo magmukbang, eto muna! Ito po yung mga napamili natin kanina, galing sa farmer's market. Ito yung mga hipon, bumili tayo ng pusit, and syempre, bumili rin tayo ng pork for our lechon kawali later. Napakuluan na siya kanina, kaya ready na siya to be cooked later. Alright? Tapos, bumili rin tayo ng alimango. Ipapakita namin sa inyo kung paano siya linisan at kung paano siya lutuin. So, kailangan natin siyang i-brush sa bawat side kasi may mga buhangin na nakadikit. Yan. Itong alimangong to ay lalaki kasi patulis yung kanyang nasa ilalim. Bumili rin pala tayo ng pangpinakbet. So, tutulungan tayo ni Hayasha i-prepare yung ating mga gulay. I don't know what. What's that? There's pea inside. Nasa ano yan? Nasa bahay kubo. Kantahin mo yung bahay kubo, tapos malalaman mo kung ano yan. I will tell you when to stop. Bahay kubo. Bahay kubo. Na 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 na. Hala, hindi mo alam ang bahay kubo. Ay, never. Nakalimutan ko. Mabilis na, bahay kubo. Kahit ang halaman dito ay sari-sari. Ang halaman dito, ang halaman doon. Ang sa talong. Sigarilyas. Yes. Ah, that's sigarilyas. Okay? Ayan, luto ng ating mga pagkain. Meron tayong inihaw na liempo, buttered shrimp, meron din tayong pinakbet, at ang alimango na napakasarap. Tapos ang ating lechon kawali. At ang sabaw natin ngayon ay bulalo. Sa dami ng ulam, hindi mawawala ang kanin. So, nasa lapag na siya kasi hindi nakasya sa mesa. Meron din pala tayong pusit, inihaw na pusit. Ayan, ready na tayo magmukbang. Hindi na namin na ipakita sa inyo lahat kung paano niluto itong mga to, pero kumain na tayo. Bulalo. Kunti lang yung kanin ko para makadami ako ng ulam. Magkano lahat yan? 800, ma'am. Sige, slicean mo ng dalawa. Yan na. Pinahiwa ko ng ano para haba kasi, di ba? Hiwain. Sige na po, bakit? Oh, kita yung beauty ko. Kita naman po. Dito ka! Dito ka na! Nagpa-slice ako ng para pang ihaw. Nag-uusap sila ng mga presyo ng bilihin. Wala na daw mura sa Pilipinas. Bakit? Hindi na lang. Kasi sagana doon. Parati nga silang nakalitsyon eh. Birthday, litsyon. Yung birthday na naman ni Ate Ning, litsyon na naman.
Linggo-linggo, lechon. Pakilala mo naman yung mga bisita natin sa vlog. Taas dito, te. Ipakilala mo na sa yung mga bisita natin dito sa vlog. Agad ako ah. Saan mo? Ay, pamangkin pala kita. Kita mo, daddy. Gusto ko mami. Sakto ako pumasok nung nag-lockdown. Nag-lockdown na. Stop ka. Stop po ako nung March. Bumalik po ako, tatapusan na ng April. Nung time na yun, si Kuya Nijin tumawag agad. Ay, ano na, kumusta na kayo dyan? Lockdown na, bawal ano. Pagkain nyo dyan. Bumibili ka yan.